Lapang? Wala malaan ha. Napo, pangkas na kabalik ako. Oy, abang sa mas. Anak mo na. Ano na pa ako? Abang sa mas mo. Anak, bakas ka kabalik sa mas. Oy, bakas ka kabalik. Barew. Kamaran mo rin sa kalkol, lakam ng miyak lahat. Hindi ako mag-ekoy. Hal ako kaya nga kita malangal ako. Oy.